Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating mumukbang ngayon ay pork sinigang na puro taba. At mayroon din tayo kanin sa likod mga idol. At ito po ang sausawan natin mga idol. Tuyo at saka suka. So bago tayo magpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga solid subscribers, sa aking mga solid supporters, at sa mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Paakaran natin to. Ito pa ang ating sabaw mga idol. Oh, sabaw. Ah. Oh. First bite. Wow, yummy. Baba natin mga idol. Ipo tayo. Oh.
Hmm. So, sawan. Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.